Permira, permira. Oh. Tang-tang bangko ali. Wala magulangin. Kamot na ko dyan. Let's go! Kumpelos kayo. Inong pagtanduay ta. Parang mga tropa oh. Hi. Tara, Mangkins. Tang-tang bangko ni Mangkins rin. Really? Tang-tang ito. Yung kanta na. Minera pom. Hagbong lang ban. Nah, to ara. Ay. Dumi ko ano sa niwelit lang. Ano ka kuha ba? Highlights to, normal. Really happy ka lang. Sige part, burahin ko na part. Happy na ako bro. Saya nga sa dito, why memory card? Ha? Why memory card? Patay part. Gusto ko. Suya kayo na limaw, urag mapantak tanang urag sangko lang. Oh. Na, oh, og na toy clutch, di makakangat ato. Unong part. Oh, engine mo guna yung engine. Okay. Atara si Kano si. Asa red? Highlight. Ikan nih, stereo. Miss Marvin kayo, lihok kayo Miss Marvin. Udah kayak nih. Bangin.
lubag yun bisan nga lubong. Ah, lubagon yun yung motor. Eh, dito na! Tiyong, ingat ang winding. Adi na mga extended man. Prat yun. Loya kay part na part? No, nga ano yun. Kamay kayo engine no? Na? Wala spring. Kane. Ayo baka siya. Kuha ng bandana. Tuwa na si Chip. Galiso na si Chip dito daw. Basta mo ambak ng motor, bahala ka ng motora diha. Yawa. Na. Yawa juga boy. Boy. Kagi bakraidan pagka yung dudong oh. Pertidahan ng dudong. Yo. Orang magagsibuy isog. Boy. Ay. Ay. Yawa. Pisti lagi. Uy, sayang nga. Nah, bye. Bungkat ni si Redwood. Oh. City man kami sa dito pero kan mag kain tayo sa isang atras kay City man high speed kayo. City yung pagpalit sa pudaan. Dire lang dapat tayo, dire dapat. Ini lang.